Samantala, nagsagawa po ng malawakang declogging operation ng engineering office naman po ng Bayambang matapos may ulat po ang isang oil spill sa kanal ng isang barangay sa naturang bayan. Layon po ng hakbang na ito na maiwasan ang posibleng kontaminasyon sa tubig na maaaring magdulot ng banta sa kalusugan ng mga residente at upang linisin po ang drainage system mula sa mga naipong basura. Ayon sa lokal na pamahalaan, nagpapatuloy ang monitoring sa lugar upang matiyak na wala nang natitirang kontaminasyon sa kanal at maibalik sa maayos na daloy ang tubig. Kasabay nito, muling nagpaalala ang Office of or Engineering Office ng Bayambang sa publiko na maging responsable sa tamang pagtatapon ng basura, lalo na yung mga hazardous waste na maaaring magdulot ng pinsala sa kalikasan at kalusugan. IFM News. IFM News. IFM.